Buddy. Thank you, buddy. Buddy, happy birthday, Thank you, buddy. Thank you, buddy. Ano size mo? Large? Buddy? Large, medium. Large body. Large body. Hey guys, this is my Happy birthday. Buddy Blitz. It's almost my brother here in Canada, Hey, mga idol. what's up, guys? What's up? Subscribe. He's very nice to me. He's very nice to me, guys. Subscribe, like, and comment down below. Oragod ka na forever. You heard that, guys? Don't forget. You heard it right. Tay, tay. Balita, tay. Balita, Tina. Ang dami. Nasaan mga bisita natin? Oh, hi! Happy birthday! Hi! Si ate. Ay, sumamay. Nilalamig daw. Oh, Si Darsen. Ay, Tinatamad niya. Si Darsen, Yung anak mo. 7:30 pa. Ayun guys, si Ate Tina. Mahirapan ako Ayan. kung takbo na takbo yun dito. Pag hindi si Darsen mamaya, mas madaling. Ano balita ka, basta? Long time Where are you going? Where are we going, baby? Huh? Where are we going? That's my present. It's your Yeah, that's my presents, yeah. go. That's my presents. Wow. You see it? You see? Some presents, guys, from my Buddy Blitz. This is I don't know, something like a clothes. And you see? It's a clothes, baby. See, it's a clothes. Whoa! It's your clothes. Yeah. That's your present. Come on. So si Buddy Blitz, guys, parang kapatid ko na dito, guys, sa Canada, guys. Talagang matalik kong kaibigan dito, guys, kasi nung bago ako dito sa Canada, mga idol, siya rin yung tumutulong sa akin. Wala pa akong sasakyan kasi nauna sila sa akin dito, mga idol, 2 years yata ahead. And then wala pa ako nun, guys, sasakyan dito. And then yung misis ko, guys, nasa Toronto, and then siya yung inahatid niya ako Toronto. Ayaw nakikisakay sa kanya, mamamalingki kami, sinasama niya ako para guys, makatipid. Kasi pagka halimbawa mamalengke ako, gagamit po ako ng or tatawag ako ng taxi, abutin po ng 100 plus back and forth, kasi po 30 minutes drive galing dito sa small city namin, kasi meron po kami binibilhan dito na na Asian store, kasi yung Asian store, guys, nandun na lahat ng yung mga nakakain natin, guys, sa Pilipinas. Ayan. So si Buddy Blitz talaga, guys, yung sa akin. So guys, today's, guys, it's my birthday today. So bata pa naman tayo, mga idol. It's my birthday today, guys. So meron kaming konting salo-salo dito sa bahay. In-invite ko si si Ate Tina. So si Ate Tina, guys, she's Canadian citizen na dito sa Canada. Matagal na sila dito, guys. More than 20 years na dito sa Canada, mga idol. So siya rin yung nakilala ko noon nung bago ako dito sa Canada. They are very nice person, mga idol. Kahit noon yung grocery din ako, siya rin yung sinasakyan ko. Niyaya kami grocery, kahit nililibre kami, mga idol, sa restaurant dito. Ayan. So napakabait nila, mga idol, sa akin. Ewan ko ba kung bakit. So mababait talaga sila, mga idol. Mababait na tao, mga idol. Maraming mababait na tao dito, mga idol, sa Canada, mga idol. Siyempre, dapat ganun ka rin sa kanila, mga idol. Let's go! So mga idol, inintay-intay pa namin yung ibang mga inimbitahan din. Yung mga katrabaho ko lang din dito, tsaka yung mga kakilala ng misis ko. So lahat sila mga Pilipino, mga idol. Maya-maya nandito na sila. Ay mga idol, dito muna tayo. Pakita ko yung mga... May konting salo-salo lang naman. Konti lang. At least meron. So ay mga idol, yung konting namin, konting handa lang naman namin. Christmas party, May? Bale? May ba yun yung Christmas party? February Last year, di ba? Oh, February last year. Oh, February. Ako, this time. Walang sabi-sabi. Parang kailan lang yung body nun? Nakaisang ikot na pala yun? Oo. Parang kailan lang yun? Naku, man. Sobra naman kareo pa. Parang kailan lang yun? Hindi nga ako nalatin. Kasi guys, yung namin, company, okay naman, kailangan kukuripot na. Joke lang. Joke lang yung mga idol.
Oh, we'll put the bottle. Yeah, kanya. You didn't even kiss me Put the bottle outside. Buddy. Ayan, naku, yan yung... Ay, ako, yan. Natagay natin. Sa lahat ng hindi ko inumin at isa ito sa listahan. Yeah. Display lang yan. Ay, hindi, buddy. Tinagyan ko ng date sa likod. Ayan, buddy, may date. Kung kailan. Oo, Kasi kailan siya aabutin to naman 2050. Hindi pa mabubuksan to. Unless lang kung tatagay ni J-Lo tsaka ni Tatoy ito. Ano ba di? Parang ano yung buddy? Parang apoy? Apoy ito ba? Yung ano. Ay. Hindi. Ito tsaka vodka. Vodka. Yung kasal nila. Wow. Top of the mountain. Oh. Sa BC. Ay, yan natin. Nakita ko na yung presented niya. Kuya Joe. Ang ganda. Oh, someone text me. 15 minutes. Ay, Rams. Wala. Kasi Keep it short. tinatamad. Pero sabi niya nilalamig. Hindi nilalamig daw, pero tinatamad lang yun. Nilalamig daw. Yeah. So guys, magkano na kami guys? Kakain-kain na kami. Labas ko lang tong wine. Itong wine ko mga idol. So sa labas ko to ilalagay kasi para malamig siya. Malamig kasi yung panahon. Winter mga idol. Di mo na kailangan ilagay pa sa fridge. Mag-blow ko ba ng candle? Ha? Blow ka ba ng candle? Mag-blow candle? Ayun guys, mag-blow daw ako ng candle. Ayan guys. Ayan guys, so ilabas ko dito sa labas. Kasi malamig yung panahon. And then yun, yung mga alak pa yun mga idol. Yan, alak pa yung mga idol. Tapos yung nasa box. There's a cat. Yeah, there's a cat. There's a cat inside. No, that's only a label from the box. What? Yeah. Ay mga idol, medyo humupa na yung yung snow kasi nga umulan ng umulan. Kung hindi umulan mga idol, siguro ang kapal pa ng snow kahit dito sa ano ko na to. Pasture ko ng mga idol. So nawala na yung snow mga idol. Snowfall nawala. Ulan na yung pumalit. Sana nga tuloy-tuloy mga idol kasi ang pangit mga idol sama sa sa pang-araw-araw mo na lalabas ka, yung sasakyan, talagang pagligo. Grabe mga idol pagka winter. 5, atras bola lang yun, okay? A wood cake. Yeah, atras sila I yun. like it. And you put the cake. Put in the Yeah, cake. the cake. Ayo, we have the cake here. Wow. Yeah. Then you put in the cool. Oh, wow. Wow. Birthday baby. Oh. Hindi mo naisip yun. Wow. Then you put in the cake. Yeah. Go. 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 Put it now? Yeah. Yeah. Kung may bisita ka mamaya pa yung lahat. Ayun guys, anuin ko na yung cake. Okay. Para pag mahal siya alam kung gumalaw? Ooh. Sing the happy birthday Ising, happy birthday daw. Birthday? to you. Ayun! Ayo. Louder baby, louder. To you. Ayo. Happy birthday. Happy birthday to you. Wow, thank you baby. Thank you. Oh, you kiss daddy now. Wow. What is your wish? You have a wish for daddy? You have a wish for daddy? I don't go. Daddy became a millionaire. Come on. Go. Go, Daddy. Yeah. Daddy won't work anymore. Yeah. Tayo ng loto, ah. Go. Hey guys, ano ko na to? Ublo ko na. Oh, kaya nang taya, di ba? Loto. Loto guys. Oh, sige. Okay, blow baby. Yay! Very good my baby. Let's eat now guys. Guys, wala namang bisita. Ito lang naman si Buddy. Hindi ko naman to bisita guys eh. Shanti na, hindi ko naman to bisita. Kaya kami lang naman. Oo, ay magpapakabusog tayo. Okay. Kami lang naman. Wala sila Romalyn. Wala sila Romalyn. Meron darating mamaya, pero sila Jason, mamaya pa. Mamaya pa yun, buddy. mamaya pa. Ah. Happy din ako sila. Buddy, yung may sabaw Buddy oh. Ayun, no? Ate, Sabaw Sabaw muna. muna kami, ah. Biryani naman ba? Oo, sabaw muna. Sabaw muna. Ooh. di ba naman ito kinain natin kanina? Yung yun, may sabaw. May sabaw. Masarap. Masarap to. Binigay ko kanina walang may gusto kaya papasok ako mamaya.
Ano oras ka papasok? 11 o'clock ang pasok. Ay mo ba? Kaya lang yung may sabaw, di pala pwede si Papa. Ito guys, si Jason and then si Paring Rod. Ayan. Sila lang naman mabisita ko mga idol kasi wala naman ako ibang bisita eh. Nasa Pilipinas yung mga natin kapamilya eh. Nandito guys si Buddy Please. Nag-ano siya, kumakanta. Hey guys! So, malapit na po magtapos sa aking video mga idol. Maraming salamat po. And then, nagpapasalamat din po kay, alam na natin sa kaibigan natin mga idol. Alam nyo na po yan. Panglima ko na pong birthday dito sa Canada mga idol. So, maganda naman po yung achievements natin dito sa Canada mga idol sa awa ng Diyos. So, lagi tayong nasa likod natin ng Panginoon at saka nasa harapan. So, siya lagi ang aking kasama dito mga idol. Of course, sa aking pamilya mga idol. Ayan po, hanggang dito na lang muna po ang aking video. At kita-kita po tayo sa aking mga susunod na vlogs. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Like and share mga idol. And then, shout out dito guys kay Clarence Torres, Buhay Inday Vlog, and Ivan Chris Castillon. Guys, maraming salamat po sa pagsuporta sa aking YouTube channel. At mabuhay po kayong lahat. God bless you all. Salamat guys, hanggang sa muli.